up? Welcome back to my channel, ang Tikiman Food Channel, na kung saan titikman po natin ang iba't ibang mga pagkain na makikita po natin online at most especially malapit sa ating area. At syempre, hindi na po natin patatagalin. Kitang-kita niyo naman po sa aking harapan kung ano-ano mga pagkain na ating titikman ngayon. At first on the list, syempre, very common, ang kwek-kwek. So itong kwek-kwek na to, ito binabalik-balikan ko talaga to eh. At alam niyo ba kung saan ko ito nabili? At sabihin ko sa inyo, malapit lang po dito sa aming area. Ito, laging bagong luto yung kwek-kwek na nabibili po natin doon sa store na yun, no? And of course, malapit lang doon sa store na yun ay ang ito mga crablet. Ito, sabi ko, bago to ah. So, binili ko kagad to. So, malapit lang din doon sa store nila. And, syempre, ang bagong bukas na The Master Tea and Coffee. So, bagong bukas lang to. Kahapon lang yata to nagbukas. Ang date po natin ngayon is July 11. So, July 10 po siya binuksan. At syempre, pagpunta po natin dun sa store nila, hinanap ko agad yung bestseller nila. At ang itinuro sa akin ay ang Pink Strawberry Milkshake. So, titikman po natin to. First time ko itong matitikman, kaya sabi ko, sige, ayun na kagad ang bibilihin ko. So, sana matikman ko yung iba't ibang flavors ng milk tea nila doon. No? So, for the meantime, ito po muna yung ating titikman. Since yung store nila, malapit lang din dito sa atin, sa may Putatan, sa located to sa 75 National Road, Putatan, Muntinlupa, City. So, kahilera to ng ano eh, ng Lugaw King. So, banda rin sa right side kung galing ka sa Muntinlupa City Hall. Papunta kang Alabang, right side siya. Tapos yung 3-lane, banda dun sa kaliwa. Okay? So, titikman na po muna natin yung ating mga pagkain na nasa harapan. Siyempre, unang-una kong titikman dahil gutom na ako at nagkikrave talaga ako rito sa kwek-kwek. Sino ba naman ang hindi magkikrave sa kwek-kwek? Mura na, napakasarap pa. So, let's go. Let's eat this. Okay, so pagkakain ka ng kwek-kwek, syempre, may dalawang klase ng sausawa niyan. Matamis at yung suka na maanghang. Pwedeng lagyan nyo ng sili or konting pipino. Mas masarap kung yung suka dito ay may pipino. So, hindi ako nakahingi ng pipino eh. Actually, may pipino talaga sila doon na nakalagay sa isang lagayan. Tapos, bala kang gusto magpalagay. But, nakalimutan ko. So, pwede ka magpalagay ng pipino. Sa mga nagtatanong, magkano na nga ba ang kwek-kwek ngayon? Doon sa binibilihan ko ng kwek-kwek, 4 pesos na. From 250. 250 yata yung last na ano ko doon eh. Yung mga matagal na. Yung mga pinakamura kong naabutan sa kanila. 250 ang isang kwek-kwek. Tapos nag-3 hanggang sa naging 4. So 4 na po siya ngayon. At located po ito doon sa Stanislaus Street, Muntinlupa City. Doon sa may tabi lang po ng Muntinlupa City Hall. Tapos etong crablets lang din. Katabi lang din yung tindahan ng kwek-kwek. So ito, pagaling ng college ako, madalas ko itong kinakain eh. So, pagkagaling sa school, doon ako na napapadaan. So, syempre, konting barya. So, minsan, ginagawa ko itong ano, panghalian, hapunan, merienda, kahit ano. Masarap din kasing ulam ang kwek-kwek. So, titikman na po natin. Syempre, buksan muna natin. Yeah. Favorite ko talaga. Kasi madalas sa mga kwek-kwek, iba kalahati na lang yung itlog eh, no? So, ito, buo naman. Yeah. So, buo naman yung itlog niya, no? Yeah, buo. Buong itlog. Yung iba kasi yung ginagawa, kalahati na lang yung itlog, tapos nilalagyan ng maraming harina. So, wag po natin gagawin niya sa mga owner po o sa mga nagtitinda po ng kwek-kwek, ha? Dapat, kung ano yung presyo na binili natin, ganun pa rin yung ano, laman. So, buong itlog. Buong ng itlog ng kwek-kwek po yan. Mmm. Wow. Tapos, masarap din itong kwek-kwek pag hinalo mo yung suka at saka yung matamis. Pero yung iba, mas okay na sa kanila yung suka lang. Pero ako, mas gusto ko pag haluin yung matamis at saka yung suka. Konting suka, tapos matamis. Ayun. Quality para sa akin. So, may kanya-kanya kasi tayong ano, preferred na lasa pagdating sa kwek-kwek. But itong kwek-kwek na ito na niluluto doon, always fresh, no? So, mainit-init pa, tinutuso ko na ito. Yung pagkahangin pa lang, abangan mo tapos tutuon mo agad doon. Madalas ubos ang kwek-kwek nila doon. Mm. Okay, next na patitikman naman po natin itong crablet na nabili ko lang din malapit doon sa store ng kwek-kwek.
So ayan, sausaw po muna natin sa suka. Masarap kasi ito pag nakababad niya sa suka. So ang presyo nito, nakabaso-baso siya. I think sa isang baso, mga 4 pieces. So 10 pesos ang isang baso. So bumili po tayo ng dalawang baso. So 20 pesos lang. Hmm. Panalo yung crablet, no? Hindi siya sobrang alat. Tapos, hindi sobrang luto. Yung alam mo yung pag niluto ng sobra, ay matigas, tapos hindi siya sarap kainin. But itong pagka-aprito nila, masarap kasi malambot, tapos lasang-lasa mo talaga yung mga crab. Mahilig ako sa mga seafoods, eh, kaya panalo sa akin, lalo pag hindi maalat ang templada. Tapos sausaw mo pa sa suka, diba? Ayan o. Tapos, fresh na fresh yung lasa niya. Hindi yung crab na parang ano lang, parang matagal nang na ano, na preserve, ganun. Pero ito, fresh yung ano niya lasa. Ang masarap sa crablets na to, yung shell, kaya mo siyang durugin kahit naka-braces ka. Hindi mo sakit sa braces. Napaalambot yung mga crabs. Ayan o. Ang lambot niya. Sarap. Tapos eto, try natin dito sa may matamis. Suka tas matamis. Kasi lilig niya ako sa ano. Good eh. Okay din na combine yung matamis na galing dun sa Kwek-Kwek store, yung sarsa nila doon. Tapos sausaw mo yung crablet sa suka, tapos konting matamis. Ganyan. Perfect din yung combination niya. Sarap. So, ito na nga guys ang pinakihintay po natin. Ang matikman, ang product ng The Master Tea and Coffee. So, one of the flavors lang to ng mga milk tea doon. Meron din silang coffee series. Tapos, itong in-order ko ay a pink strawberry milk tea. So, ito, one of their bestseller daw. So, sabi ko, pagpunta ko doon, ano pong bestseller nyo? Hindi ko agad. So, ito na. Ito na kagad siya. So, bubuksan na po natin. Since nakamotor ako, guys, syempre, mahirap naman siya ilagay sa mga ano, sa compartment, baka matapon. So, unlike this, unlike sa ano sa ibang mga milk tea, cup lang, hindi na nila sinisil ng ganito. So, ang ginawa nila, sinil nila, ayan, may color pink pa nga, strawberry texture o mixture yan. Ayan, so pwede po natin tikman ang ating pink strawberry milk tea. So, mayroon siyang takip para hindi matapon pag nagmomotor. Okay. Tapos parang I think cream cheese. Cream cheese yung nasa loob niya, no? So, buksan natin. May straw tayo. Plastic straw. Okay. So, hindi na natin natatakpan kasi inumin naman natin to lahat. So, halo muna natin. Oh! Sarap! It reminds me of ano? Pink milk. Nung Thai series na pink milk. Ganun yung lasa niya. But iba yung ano eh, strawberry, parang isa pa. Ayun. Nalalasahan ko yung ano, yung lasa ng strawberry talaga, na parang sa Ribisco sandwich, yung mga strawberry doon na pinapalaman. Ganun na ganun yung lasa niya. So, strawberry talaga. Tapos samama pa ng cream cheese. I guess tama ako, cream cheese yung nakabalot dito. Yung ating nasa walling. Okay. So, masarap. Winner yung ating ano, strawberry, pink strawberry milk tea. So, ayan. Perfect tong ano, etong milk tea, lalo pag sa mga hapon, merienda, lalo sa panahon natin ngayon, mainit. Diba?
I like it. Sana matikman ko rin iba't ibang flavors ng ano, ng The Master in Tea Coffee. So ito, parang may resemblance lang siya dun sa ano, Pink Milk. Okay? Dun sa Thai series na Pink Milk. Sarap. No wonder dalawa na yung branch na. Kasi masarap talaga yung mga milk tea na binibenta nila, no? Kaya sabi ko, oh, bukas na pala dito yan sa ano. Ang store nila actually dati sa ano, meron silang store sa Pasita, tapos nagbukas yung branch naman nila dito sa Muntinlupa City. So, hindi na ako nag-aksaya ng panahon na puntahan agad ito para matikman yung milk tea. Mahilig ako sa milk tea, guys. Ah! Alright, so that's it, guys. Thank you so much for watching. And sa mga hindi pa po napag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe at Raps Kulit 2 YouTube channel and hit the bell button to notify. And of course, sa ating Facebook, follow me at Rafi Rodriguez Collections. And of course, ang The Tikiman Food Channel. At isa pa nating Facebook page, ang ating The Chill Traveler or ang The Rafi Rodriguez Travel Show. At eto na nga po, sa mga gusto pong umorder ng kanilang mga milk tea, available na po pala sila sa Food Panda. So order na lamang po kayo doon. At syempre, matitikman nyo ang iba't iba nilang flavor. So may tatanong, magkano nga ba ang ganitong order? So etong in-order ko po na to, yung malaking cup, ay nasa 115 pesos. So meron sila doon mas maliit dito, which is yung 90 pesos lamang po. So sulit na sulit, and tiyak, mapupawi ang inyong uhaw o pagod sa init ng panahon. So maraming salamat po. Thank you so much for watching, guys, and enjoy eating. Have a great day. Have a safe day, everyone.